Sa ibang balita mga idol, sa kabila ng matumal na bentahan sa mga stalls sa Bonuan Tondaligan Beach, inaasahan ng mga stall vendors na tataas ang kanilang kita ngayong holiday season. Ayon sa ilang stall vendors, nararanasan nila ang kaunting customer nitong mga nakaraang araw. Partikular na noong bisperas ng Pasko dahil karamihan ng mga tao ay mas piniling manatili sa kanilang mga tahanan. Subalit ayon sa kanila, karaniwang tumataas ang bilang ng mga bumibisita sa Bonuan Tondaligan kapag natapos ang operasyon ng food strip at baratilyo sa downtown area kung saan diretso ang daloy ng mga tao patungo sa kanilang mga stalls. Inaasahan ng mga vendors na magpapatuloy ang pagdagsa ng mga tao sa darating na selebrasyon ng Bagong Taon kung saan marami ang magsisiuwian mula sa mga probinsya at magbabalik sa mga paborito nilang destinasyon tulad na lamang sa Bonuan Tondaligan Beach. Samantala, hindi pa rin puno ng tao ang Tondaligan. Nito pong ika-24 ng Disyembre, subalit nakaantabay ang mga lifeguards at iba pang mga staff upang masiguro ang kaligtasan ng mga banyaga at lokal na dumadayo sa lugar. Ang mga stall vendors sa Bonuan ay umaasa na sa mga susunod na araw ng holiday season, madadagdagan ang kanilang benta at magiging mas magaan ang kanilang kita para sa taong 2025. IFM News. IFM News. IFM News.